everyone! Welcome to my channel! So for today, we're gonna feature Sabrina Jayala. She's over there. She will do the like overlook. Paano to i-transfer yung face? Wala. Sorry, first time vlogger. So I'm gonna do This is a raw vlog. raw as a fish. Get ready. My face is prepped. Ang puti ng mukha ko dyan. Bakit ganyan? So she's already prepped. Wait, ayusin natin yung focus. Ah! Ayan. Already have my foundation and we're gonna go fix our kilay. Okay? So nasa kilay na siya. Anong brand yung ginagamit mo for your kilay? K-palette. Okay, if you feature like this. Pero itong K-palette ang ginagamit. Ayan! Yan, See? yung pen. 2-in-1 cherba. Okay? Iba-iba kasi talaga yung mga preparation ng mga girls for kilays because kilay is life. Bali yung gagawin namin na vlog for today. Pwede mong i-pause. Hi! Pause mo, tapos pagkalilipat ka. Yung gagawin namin yung vlog for today is entitled. Ano ang title ng vlog natin? Layover look. Okay. So, balikan namin kayo later on. Magpe-prep muna kami. Hindi ako makafocus. napakita sa inyo yung breakfast namin kanina. Kasi gutom kami. Sorry, this is our Uber ride. Mga So, dirty. we're gonna see you later. Bye!
sila doon. Venue. Change location. Kuya, thank you po. Si Kuya, ating kabayan. Yes, ang kabayan dito na nagsabi sa atin na Bawal. Ay, sarado. sarado pala. Kasi nag-event kahapon. Yung mga pa-event na yan. So, ang daming ganyan na, ang daming mong itinerary, ganito, ganyan. Tapos pagdating mo sarado. Oo, expect mo na yan. Kapag hindi ka na... Hindi, nag-search kami, nakalagay open at 9 a.m. Ganun. So, Kasi mali. sabi mo yung pa-event siya. Mali ang So, mali ang information. Huwag ka magta-trust. Ayan. So, this is the Museum of Islamic Art. Baka isipin nyo, hindi kami nagsasabi ng totoo. So, ito yung katibayan. Hindi po yan isang structure lang or building. Ako kaya? O siya daw. Saan lang tayo Yan yung nandito, camera guys? mo. So, it's my time to do the videoing. This is the famous museum, but it's closed. Okay, so, ito yung mangyayari pag layover. Yan. Mga support system ka dapat para makuha ang iyong napakagandang poses. Yan! The payat look. Extend the legs. Get it from down there. Akala ko ba ayaw mo? Sasabi ko, ang init eh. Wala ba? Gusto niyo tayo patayin! Wala na! Dito! Ay, dito tayo. Bawal ka dito. Kasi tatawid na tayo, Ben. Hindi, diretso lang eh. Ano, diba? Kasi tayo. Tingnan mo, hindi mo. Yan na nga ba sinasabi ko. Meron. Naligaw kami guys. Meron, may sinilang. Oo nga, meron nga. Meron pala. Meron pero one file lang. One person at a time. Ngayon pala. Ang judgmental naman itong ano na to. Lakaran. Nakakatakot kaya. Isang dipa lang. Wala nga isang dipa. We trusted Google Maps in this crazy life. Hindi, pero pwede. Ayan yung lalakaran namin. Kasi bibilis na O, isa lang. Tiptoe ka lang. Uy, ninervous ako. Kailangan modal ka diretso. Sige, mabangga tayo. Yan lang po yung lalakaran natin according to Google Maps. Pwede naman yata dun sa kabila eh. Sasabi ko eh. Here in Slovakia. Ito siguro yung lugar na itong mga upuan na to dyan. Pag ready na silang magdasal. Pag may pagdasal na si Mayor. Yan. Ang cute ng mga upuan. I don't know, but it's just a hint. I'm just guessing. 3 minutes. Cutie ng mga ano oh. Alam nyo ba na yung building na yan is made out of clay. So yung mga pinagkukuha nila sa desierto. Ito po ang aming pinakamabagal maglakad na friend. Dahil, Yung bakit? legs niya, kailangan maghiwalay muna. Kasi nag-uumpugan ko sila kung hindi niya pag-iwalay. Oh, one step at a time. Grabe yung pawis ng kilikili ko. Uy, parang tingnan mo. Hello, after 15 minutes of walk, Pagod guys. andito na kami. Nakakapagod kasi tumatakbo kami sa tawiran. Dahil sabi sa amin kanina, go, go, go. Kahit red naman. Kahit red, go, go, go daw. Follow rules. So, ayan, ang ganda, diba? Law-abiding citizens. The gold souk But in Qatar is hindi basta-basta, Ben. Ganda. Mamaya, paano ko malalaman? makikipagtawaran tayo sa pagbili ng gold necklace na Dapat tinanong ko na kagabi. aircraft. Oo. Nahanap lang namin ang store na mumurahin. Kasi parang wala kaming pambayad pa dito. Sobrang social ng lugar. Ang ganda ng place. Sana maganda rin ang price. Magandang price. Hindi natin ma-afford. We'll see about that later. Bye! Oh,
Hanapin lang namin kung saan kami pupunta. Search ko lang sa condo namin ng sisterhood ko. Kung saan yung bilihan ng gold. Eto. So, sabi niya, sis sa Sukwaki, hanapin yung side na shop na Shine. Okay, search mo yung Shine. So, siya yung Shine. Shine? Shine na bilihan ng gold suit. Second floor daw eh, sa gold suit. I'ma try mine. Shine. So, paunahan sila kung alin yung... Night club, okay. Kung ano nakikita nito ni... Eto, Doha, oh. Ayun, oh. Etong unang lumabas sa Taro akin. whistle na. Crackle Nako, Poland. mga nasa recently search nito. Delix to. Ito eh, Shine Gold Diamonds. O, directions mo. Pati? Sinuin ko nasan ka. Ah. Tapos pag sinerch mo yung Shine, doon niya talaga pinipilit, best. Sa'yo yan ang lumalabas. Bumalik ko. Eh, ikaw? Ito, Shine. O, yan na. Go na tayo dyan. Paano Shine ba? spa, okay. Alam mo, walang kwenta yung mga... Ano ba yung sabi? Shine nearby. Ano ba yan? Napaka Alam mo, useless mo. naliligaw na naman Mga tayo. hinahanap mo. Uy, naliligaw. So, ganito kami every layover. Lagi may naliligaw. Bandang huli nag-aaway-aaway na kami kasi pagod na kami. Dahil kami naliligaw. Ay, gusto niyo bang enak na ako? Ang dami pala. Tingnan mo, may kabila pa. Oh my gosh. Saan? Doon lang sa labas ng gusto. Sa LA at Vancouver, lagi itong pinipindot bago tumawid. Mga tao dito sa gitnang silangan, eh walang pakialam kahit naka-red yan. Eh wala tayong choice kundi makigaya. Hindi naman uso dito ang jaywalking. Pero itong unang-unang tuwag kapag tumatawid. Teka, ayoko. Wait lang. Press mo kaya. Kasi naka-stop silang lahat. Okay, tara. Tayo. Okay. Naway, Jeannie, pakita mo sa amin kung nasa ng gold suit na mumurahin. Mabigat siya. Finally, after 1 hour of walking. 1 hour of walking, nakita na po namin ang Shine. That's the next one. We're buying golds. Ano ang pangalan niya? White gold? Ang ganda niya, no? Parang may bato. Anong oras na sa Pilipinas? Hapon, Plus 5. 4 p.m. Naku, baka napalipad to. May flight siya. Anong flight niya? Which one? Yung akin, nasaan? Ito, suot ko. Ay, compare na. Yeah. Take your time. You compare all. Masyadong makapal to. This is 160, The right? airplane. Where's the airplane? I'm still getting. Look. Masyadong makapal na. Hindi, sakto lang to. Pero ang mahal niya. Mabigat siya. Going to buy before 2 years. 300 mo kami. 98. Very soon. Ay, hindi. It's 80 plus. Well, convert. After whole day ko. Sige, yung bag mo yung kawawa. After whole day ng... actually, hindi pa whole day. 2 hours pa lang yun. 1 hour na lakad. Yung paa niya, tingnan mo, sige, pakita mo na. Lokal na lokal. Lokal. Lokal, guys. Uy, hindi naman halata sa picture Tiga. yun. Pakita mo. Pakita po natin. Pwede na siyang mag-game. Dali, ito. Yung blackboard. Grabe! So, nasa Villaggio na kami papunta dahil bigo kami dito ngayon sa Food Fest. Last day na today. Pero mag-open sila in 2 hours pa. Hindi na kaya ng gutom namin. So yeah, we're going to Villaggio, whatever. See you there.
Lunchtime. Hindi niya maglaman ang gagawin. Hindi ka kita, Bel. Baka magalit yung mga tao. Oo nga, ang hirap ng buhay natin. On a side note, what is mukbang? I'll educate you. So, mukbang is derived from the Korean word mukbang. Oh, which means? Which means, kain ka na madami habang kukwento. Okay. Yun lang naman siya. So, ginagawa na siya ng madaming vloggers and yun yung ginagawa namin yun. Kasi, vlogger tayo. Wow. Because BCC tries to vlog. Okay. Balik na naman po kami sa Gold Soup. Yes, di Excuse kami me to kasama. you. At ito po ang the famous Dabele. Dabele. That's the right and the golden funk. Bakit nandyan yung sound na yan? So, bumili lang kami ng, ano binili natin? Plate. This plate. Plato, And I got my collection niya. necklace. Necklace My very niya, special napagawa necklace. niya na yung necklace niya ngayon. Hindi namin alam kung paano namin naubusin ang aming real. Wow, wow, ang dami. Ang dami ah. Pariya lang po yun talaga. Magwawaldas kami ng barya. Barya lang pala. Kala mo naman. Coffee bean. Excuse me. Ang daming harang dito, in fairness. Hanap muna kami ng food. See you there. Kasi gutom na sila. I can show you the world. Ay, nako. Yes, new one. Yes.